maulan pa, agad na nagsimula ng kanilang relief operation ang local government unit ng Iriga kasunod ng masamang panahon dulot ni Bagyong Bising. Alas 12 ng tanghali ngayong araw, nag-ikot na ang tatlong grupo mula sa Camp Management and Relief Operations, bit-bit ang ayuda para sa mga naapektuhan ng bagyo. Ito na po yung agreement natin sa barangay na once may ganitong calamity, yung mga nasa evacuation center po, ipoprovide natin ng food nila. Kaya nagbibigay po kaagad tayo ng relief, ng food assistance, automatic po pagkatapos ng calamity. Pag na-assess natin na kaya na po lumabas ng mga staff natin, pinalalabas na po para magbigay. Pag-unawa ang hinihingi ng LGU dahil gustuin man umano nilang mabigyan ng tulong ang lahat ng residente, kailangang iprioridad ang mga pamilyang lumikas. Actually po, kami po sa city, mas gusto ni sana natatawan gabos para nasiserve taman sana gabos na resident. Kaya lang po, medyo may kakulangan man po kita ni pondo. And kung nahihiling ta po, Abril pa sana po ngunyan, may bagyo na kita. Tapos grabe pa po ngunyan ang challenge ta kay COVID-19. So ang funds na po medyo ini-stretch naman po. Kaya kumbaga po, ang tinatawan sa sanangunyan, so talagang affected. Meaning affected po dahil dahil magayon sa sitwasyon ka pamilya mo, pwedeng naka-star ka duman sa low-lying area, sa flood-prone area, sa landslide-prone area, and then yung capacity mo, pwede ang harong mo, maluya, kuyan, na dapat ka talagang maghali dahil sa bagyo, nadi-displace ka po. Ano kaya nalipat ka sa evacuation center o kaya sa mga eskwelahan o kaya sa mga safe houses na identified po ng barangay. Ayon sa huling datos ng City Social Welfare and Development Office, mayroong evacuees mula sa 23 barangay sa Iriga. Mula ito alas 3 ng hapon kahapon nang ipalabas ng alkalde ang direktiba patungkol sa preemptive evacuation. Agad na nag-ikot ang camp management team, kawani ng CDRRMO at iba pang volunteers para rito. Mahigpit na ipinatupad ang one classroom, one family policy bilang pag-iingat din sa banta ng COVID-19. Pwede po yan duman sa Identified Evacuation Center, kabarangay, and may coordination din po kita sa DepEd and sa mga simbahan po. Actually po, binuksan ka DepEd yung mga schools na identified ta. Kasi po ngunyan, because of COVID, kung sa eskwelahan po, one room per family kita ngunyan. Kaya mahirap po nga rin magpa-evacuate ta. Siyempre sa sasakyan, sarong pamilya mo nang dapat mong isakay, ilalawag mo siya duman sa sarong room. 1:1 po ngunyan because of COVID. So, igwa din po kita mga church na inopen. Agad na ikinasa ang ocular assessment upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng Irigenyo. Based sa ocular inspection, ang ating mga water level monitoring system po ay nasa normal level. Based din po sa ating Task Force Ardana or yung ating Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, nandyan po ang ating Rehabilitation and Recovery Committee Chair, ang CPDC, at ang ating mga taga-city engineers ay based po sa report nila ay wala naman po na mga natumbang mga poste, wala naman pong natumbang mga kahoy. So lahat naman ng ating roads ay passable. Ipinagpasalamat naman ng otoridad ang kooperasyon ng bawat Irigenyo, lalo na sa tuwing mayroong kalamidad. Again po, thank you very much sa cooperation na binibigay po ng lahat ng mga tao. Lahat ng Irigenyos dahil po palagi nating na-maintain ang zero casualty dahil sa cooperation ng mga tao. And salamat din po sa lahat ng mga task forces, members ng incident management team, the command and general staff dahil nandun po yung eagerness nila para ma-hit natin yung objective, yung objective po na binigay ng ating responsible official na si Mayor Madel na palagi po the responder and the general public and make sure natin na zero casualty tayo every time na meron tayong operations. And syempre po, very thankful tayo dahil napaka-supportive po ng ating Mayor. 24/7, talagang nakaantabay
maagang maaga andito na at gabi na, hating gabi na halos kung umuwi para lang ma-make sure niya ng lahat ng pangangailangan ay maibigay niya at lahat po ng ating mga incident management team down to task forces ay properly deployed and safe na safe po. Nagpapasalamat kita kay Amang Diyos na dayman po na grabe kita kading bagyo, and nagpapasalamat po kita sa mga barangay officials na nagtatabang po, sa mga volunteers mi po, sa mga staff ko po na nagpapa-evacuate, pag-aabot tigdi, mag-repack pa ng goods and magdi-distribute ng goods. So salamat po sa Indo. And syempre po nagpapasalamat kita sa support kang INT, and lalong-lalo na po ang sa tuyang responsible official kay Mayor Madel na talagang nag-a-assist, nagde-direct, nagsusupervise, ngamin po ginigibo para mapaayos po ang kamutangan po kading syudad tas. Samantala, iniatas din ni Mayor Madelio Robe Alfilor ang suspensyon ng trabaho sa LGU Iriga ngayong araw, dala pa rin ng masamang panahon.